So, magkakamay tayo kasi this is the best way to eat kabsa or bukari. Hello guys, again welcome back to my vlog. And yes, you're still watching Sony TV on YouTube. And for today's video nga, ayun, dahil day off natin kanina at wala tayong ginawa kundi natulog lang the whole day, ay tinamad tayong magluto. Kaya naman ang siste o ang ending ay bumili lang tayo ng pagkain dito sa malapit sa atin. Ito yung pagkain kung saan kung ikaw ay nasa Arab County, alam na alam itong kainin dahil isa ito sa mga paboritong kainin ng mga locals. At syempre ng mga kababayan nating OFW sa bansang Saudi Arabia o saan mang parte ng Middle East kayo doon. At dahil dyan, bumili tayo ng tada! So ayan, bumili tayo ng bukari o ito ay chicken at saka ng kabsa at ito. So meron tayo rito half barbecue o half grilled na chicken. So ngayon ang presyo nito dito sa Jeddah, dito sa malapit sa amin ay kung meron kang half barbecue na ganito at saka at saka rice na ganito, oops, na ganito kadami, ang presyo nito ngayon ay 19 riyals na. So para naabutan ko ata ito, mga 12 riyals lang ata dati o mga 15 riyals lang. Pero dahil nga sa may kamahalan na rin ang paninirahan natin dito sa bansang ito, ayan, nagtas na gawa ng tax. Pero syempre, dahil masarap, so okay lang yan. At may mga kasama tong, ayan, ilayo-layo nga natin dito. Dito nga tayo. So ito yung rice. At dito nga muna natin itong tubig. So pag binili natin to, may kasama siya sibuyas. At dito muna natin, may lemon. Ayan, sibuyas ulit. Merong girgir yan, girgir. So, siguro naman ito ay bagas na kasi binibigay nila to pag may order kang ganito. So, dito na muna natin yan. At ang nagpapasarap dyan, syempre meron din silang sili. Ayan, may sili. Ang sili dito guys ay hindi kagaya sa Pilipinas na sobrang anghang. Dito medyo manamis na miss ang sili. So, dyan muna natin yan. At meron silang salsa. Salsa nga ba o sarsas kung baga sa atin. Ito ay chili na may tomato. So masarap yan. At syempre, dahil nga magmumukbang tayo ng pagkain ng dito sa Middle East, syempre hindi lang yun ang ating binili. Meron din tayong biniling. Nasaan na ba yan? Tada! Ito. Balik ko naman, may kasama siyang ayan, tinapay. Diba ang dami? Yung iba, ito lang yung kinakain, buhay na. Pero dahil sa ating mga Pilipino na rice is life, syempre meron tayong kabsa rice. At ito, so bukod sa inihaw na chicken na binili ko, meron din tayong shawaya. Ayan, ito yung shawaya. Iba ako lang kakain. So ito naman yung parang roasted chicken nila. So ito yung parang andok sa atin. So nandun siya sa nandun siya sa ano, sa may iniikot-ikot na parang talagang sa andok. So, bumili tayo ng half. Ito ay, kung walang rice, ito ay 12 riyals. So, total yung binayaran kong pagkain ay nasa 31 riyals. So, siguro nasa 500 pesos. At, alam nyo ba, nung una ako rito sa Saudi Arabia, syempre, first time, hindi ko alam na kung paano siya kainin. Kinakain pala siya gamit ang ito, meron siyang plastic. So, dito, ito. Itong plastic na to, o ang tawag nila dito ay safra. Tama ba ako? Safra nga ba to? Ayan, ilagay natin dito sa ating mesa ang plastic na to. Yung iba, para dumidikit sa ating mesa, yung iba medyo winiwisikan nila ng tubig. So, ganyan ang pagkain dito. Kahit pag kumain ka sa restaurant o dun sa area nila, talagang may plastic. Hindi sila nagsiserve ng plato, kumbaga, talagang ganito. At saka, ano ba yan? Ayaw makisama?
Ang hirap naman, nasa ng ano, kasi kalahati ito eh. So, ayun. So, dito natin, ilalagay natin siya sa plastic. At... Siyempre, mas lalong sasarap ang pagkain ko merong... 7-Up. Minsan lang ako mag-soft drinks, ngayon lang ulit kasi ito nga, pampadighay. At ayun, so... At ang pagkain nito ay ganito. So, meron tayong plastic, ilalagay na natin itong... Ayan. Yung ating pagkain at itong manok. Actually, pareho siyang manok. So, ayun na. Hindi naman natin ito mauubos. Ayan. So, ito yung half ng ano, ng barbecue. At ito naman yung roasted chicken. Ayan. So, may option tayo na kakain tayo gamit ang tinapay na ito. O kaya naman, kanin. So, dahil rice is light. Ayan. Ibuhos na natin. Ganito ang pagkain nito dito, guys. So, nasa plastic talaga siya. Yung pinaka-plato niya is plastic. Tapos, nagkakamay. So, kung akala ko noon na sa Pilipinas lang niya gagamit ng kamay, nung pagpunta ko rito, nagkakamay din sila. So, magkakamay tayo kasi this is the best way to eat kabsa or bukari. At, ayan na. Eto, mayaman sila sa sibuyas. Kung sa Pilipinas, ang sibuyas ay pagkamahal-mahal, hanggang ngayon ba, mahal pa rin ba yung sibuyas? So, ayan, kain na tayo at ito yung ating food for today. Ang unang ginagawa dyan ay minsan, pinipigaan ng calamansi. Kaya lang parang walang may piga yung lemon. So, anyway, kaliwali na lang. Kaliwali means never mind. So, hayaan na natin. At ito yung kanilang parang chili sauce. Hindi ko siya maipakita masyado. Kasi ano. Anyway, so ito na lang. Ilapit natin. At ibubuhos natin dito ang chili sauce. Wow! Sarap nito kasi maanghang to. Tapos, kuha tayo ng sili. At magpiraso na tayo ng ating chicken. Ito yung chicken. Sarap. Malaso yung ano, yung barbecue. So, addict ako rito sa ano, sa sauce na to. Kasi masarap talaga. And, ito ay girgir. Hindi ko alam kung anong tawag rito pag English o Tagalog. Basta girgir to. So, sinasama siya sa pagkain. Dito, ganan. Sarap. Tapos, kagat tayo ng sili. Sarap. Tapos, magbukas tayo ng Pepsi. Kasi, nararamdaman ko yung sipa ng sili. So, para nandito yung sili. Kaya, mag-Pepsi tayo. Hindi pala Pepsi, 7-Up pala to. So, ayan na. Ang masarap dito kasi hanggang kalooban, may seasoning siya. So, hindi lang sa labas. Sa labas, nagpapasarap yung medyo natosta gawa ng pagkaka-grilled. So, ayan. Hindi ko mahilig sa sibuyas. Pero, para sa inyo, wow. Para sa Sony TV, subukan natin kumain ng sibuyas. Manamis-namis siya. Kung ganito yung lagi mong kakainin,
Masarap nga siya, kaya lang, siyempre, ang consequence nun ay mananaba ka. Wow. Para namang hindi ko mataba. Pero, minsan lang ako kumain ng ganito. Pag nagka-crave lang, gaya nito. Para naman, may share ko naman sa inyo yung, kung ano ba yung usual yung kinakain dito sa Saudi Arabia, kung nandito ka, para sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas, sa mga magkaanok at mga kaibigan at mga nanonood ng Sony TV. So, ito po yung kalimitang pagkain po rito ng mga locals. At isa po ito sa mga paboritong pagkain din ng mga Pilipino rito sa Saudi Arabia. Kasi, sobrang tipid niya. Ang daming kanin na guys. Tapos yung chicken mo, malaki. Hindi ka guys natin na parang tinitipid yung servings. Tapos, at yan na nga. Kwento muna tayo. So, tapos ito na yung roasted chicken. Yung parang ano sa atin, andox. Tingnan natin to. Malambot din siya. Iba naman yung lasa niya. Pero kung ako yung tatanong yun, mas gusto ko yung barbecue kumpara dito sa roasted chicken. Pero good thing, may lasa yung roasted chicken nila dito. Medyo may alat. Unlike dun sa ibang kabsahan na wala talagang lasa. Pero ito masarap to, may lasa. At dahil dyan, huwag yun natin ibuhos kasi konti na lang. Dalawa lang yung binigay sa akin eh. Ito. May ano rin siya, may tusta-tusta din tong roasted beef na to. Tinan mo. At gaya nga yung sinasabi ko, yung iba, ang ginagamit nila ay ito lang. Kung ayaw nilang mag-rice, ito rin yung kinakain nila. Masarap din itong tinapay na to. Ganito lang yan. So, ganan. Minsan, binabalot nila dyan. Ganan. Tapos, isasaw-saw. Ha? Ano? Kakainin. Para man sa tinapay. Pop? O kung hindi naman, papapakan na nila yung tinapay. Tapos pinapapakan nila yung manok. May iba rito, may tinda rin silang baka o laham. Kaya lang, doon sa pinibilhan ko, hindi sila nagtitinda ng ibang tinda. Ito lang. Sa wireland, kaka barbecue. Dito kasi sa area ko, hindi masyadong maraming gantong kainan. Unlike sa Gornata o Macarona doon, masarap. Maraming makakainan. Noon ha, hindi ko lang alam ngayon kasi since nga tinibag na o dinimolish na yung ibang part ng kabahayan dito sa Jeddah. So marami dun sa mga alam kong kainan, siguro wala na rin yun ngayon. Diba? Pop. Tumain din tayo ng dahon. Gir-gir ang tawad na dito. At sa mga nagtatanong po nitong t-shirt na to, nitong Sony TV t-shirt, ayun po, bali sa ngayon po kasi naubos na po yung ating stock nito. So hopefully, pag bakasyon ko po ulit sa Pilipinas, is magpagawa po ulit ako ng ganito kasi mas mura doon. At ayun, at makapagbigay po ulit ako dun sa mga kabayan nating may gusto po nitong Sony TV. And libre po ito, wala po itong bayad. Kaya don't worry, message lang po ako. At ayun, once na magkita po tayo, then iabot ko po sa inyo rito sa Jeddah, Saudi Arabia. Pero mas maganda po, na ibibigay ko po ito sa inyo kung nagpadala po kayo sa Paori gamit ang Bank of Commerce para mas maganda po yung ano, yung ating pagkikita, di ba? At dahil dyan, kain po tayo ng sili. Pinagpapawisan na ako sa anghang. Ngayon, bali natapos ko na yung kanin na nilagay ko. Yung kanin na yun is marami pa siya. Parang 1/4 pa lang ata yung nailagay ko. O mga ganun pa. May 3/4 pa ako. So ito yung kanin. At ito yung kanin ko kanina. Ubus na. Pinag-iisipin ko, kukuha pa ba ako o hindi na. Pero, ayun o, kung makikita nyo, parang kukunti pa lang yung part na nakain ko.
So pwede pa to bukas. At eto, konti pa rin lang. So, pwede pa yan. Pero, sorry po. Kukuha po ulit ako ng kanin kasi namiss ko to. So, kainin muna natin yung eto tong kanin to. Tapos saka tayo magpaalam. So, ayun. Ayun lang. Grabing init. So, sa mga kabahay natin dyan na paborito tong mga ganitong pagkain, comment down below. Anong masasabi nyo? Anong first experience nyo nung kumain kayo ng Bukari? Kasi may mga kababayan tayong ayaw talaga ng Bukari. Pero, ako naman, gusto kong i-enjoy yung pagkain. Gusto kong makain yung mga local food dito. Gusto kong makain yung mga pagkain para, alam ko, pag nakita ko, hindi yan masarap. Masarap yan. Yung mga tipong ganun. At least, meron akong masasabi tungkol sa pagkain kung gusto ko o hindi ko gusto. Pero, masasabi ko, gusto ko itong Bukari na ito. Bali, ubusin ko na itong part na ito ng manok para meron tayong pagkain pa bukas. Kasi, tamad tayong magluto. So, swerte tayo pag may magalitong tira-tira na hindi naman masyadong nababoy. Diba? So, tapos na yung ating pagkain at na-enjoy ko itong pagkain na ito. Again, thank you for watching. At I hope sana nagustuhan nyo itong ating vlog tungkol sa pagkain ng Bukari or ng Kabsa. At alam ko, natakam kayo. So kung natakam nga kayo, ano pang iniintay nyo? Pumunta na kayo sa malapit na kabsahan. Umorder na kayo ng ganito. At i-enjoy nyo na ang pagkain. Kasi alam ko, mas may enjoy mo yan. Deserve mo yan. Kailangan mo yan. And again, thank you for watching Sony TV. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe and click that notification bell para lagi na update sa ating mga kainan, kwentuhan, padalahan at kung ano-ano pa. Dahil dito sa Sony TV, laging kasama ka. Again, thank you for watching and God bless. Bye-bye.